finalist, Henson. Henson, yeah. Dancing. Bebot. Yeah. Go, Ani. Ano, Ani? Lululot. Ito ba inaalalay mo? Ikaw ay Hoy pare, pakinggan niyo ko. Ito na ang tunay na Pilipino. Galing sa baryo sa Pambato. Pumunta ng LA, nagtrabaho para makatulong sa nanay. Yeah, shake your booty. Yeah. Pero masaya pa rin ang kulay. Pag kumain, nagkakamay. Yung kanin, chicken adobo. Yung balot, binibenta sa kanto. Tagay mo na nga ang baso. Pare, inom na tayo. Bebot, bebot. Yeah. Girl, go, go.